Welcome back to my channel. Today is meron akong i-unbox na items na in-order ko pa sa Lazada. Actually, 3 items yon. Isang hair dryer, isang hair comb straightener, and isang hair curler. Medyo maingay ngayon sa amin kasi nanonood sila ng boxing laban ni Pacquiao ngayon. Ayan. Anyway, ayan, napansin nyo, basa pa yung buka, kaligo ko lang. So, wala akong nilagay na makeup sa mukha ko. Nag-lip tint lang ako. Gamit ko yung Pera na lip tint nila. Ayan. So, wala akong tsaka nag-moisturizer lang ako. Ayan. Basa pa yung buhok ko kasi kakaligo ko lang. Testing natin yung hair dryer kung okay ba siya. Kasi nakuha ko lang siya ng mura eh. Ayan, ito na. Ito yung mga items ko na. Ayan. At ito yung iba. Ingay asa namin. Actually, yung hair dryer kasi, bukas na siya. Nung dineliver kasi to, yung pamangkin ko yung naka-receive, chinek niya na, binuksan niya na, kaya hindi siya talaga nakalagay sa box. Ito yung box niya. Box ng hair dryer. Yung hair dryer ay MOZER. MOZER Professional Hair Dryer. Ito yung box niya. Ayan. Ang price nito ay 468. Nakita ko, nabili ko siya sa Lazada na sa price na 468 pesos. Ayan. Ito yung item. Ito yung item. Nung chinek naman yung items, is kompleto naman siya. And meron siyang free na, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Pero nilalagay siya dyan. Ayan. Ito yung isa. And then, meron pang isa. Dalawa siya. Isang small, at saka itong medyo mas mahaba-haba. Mas mahaba-haba. Testing natin. Ayun, bago ko pala i-testing tong hair dryer, ito pa yung dalawang items to. Ayan. Etong dalawang items is para siyang package package deal na. Ang price niya is 599 silang dalawa na, yung hair comb na straightener and yung hair curler. Yan. Pero, syempre, try muna natin itong MOZER na Professional Hair Dryer. I-plug muna natin. Ayan. Ito yung itsura ng hair dryer. Ayan. Malaki siya na color black. Tapos, meron siyang, ayan, may button siya ng red and black. Hindi ko alam kung para saan yung black, pero meron siyang sign na 1, makita ba? Ayan. Pero parang 0, 1, and 2. Tapos hindi ko alam kung para saan ito. Ayan. Try natin. Hindi ko muna nilagay. Black is yung palakasan niya. Oo nga. Ayan, yung parang full lang siya. Ito yung hot, yung second. Parang yung number 2 na. Ayan. Try naman natin yung meron ito. Try din naman natin yung isa. Dali siyang uminit kagad yung ganito niya. Yung, ayan, ito tuyo na. Mabilis naman siyang uminit, pero yung init niya hindi ganun kasakit sa anit. Mabilis siya matuyo. Nag-dry na kagad yung part na to na dryer, na blower na siya. Patuyuin na natin ng lahat. So, ito yung pinaka-todo niya. Ayan o, natuyo siya agad. Yan. Okay naman siya gamitin. Maganda siya gamitin. Tapos, ito yung madaling uminit ito. Tanggalin ko na.
So, hindi naman siya nag-amoy yung wire na nasunog. Okay naman. Mabilis siyang magamit kung nagmamadali kang na may madalian kang lakad tapos kailangan mo kagad i-dry yung buhok mo. Madali naman siyang gamitin. Tsaka, mura siya. 468 pesos lang sa Lazada. Okay sa akin tong hair dryer nila. Meron kasi minsan na hair dryer na hindi ganun kabilis makatuyo ng buhok. Sana medyo pang matagalan siyang gamitin na hindi kagad siya madaling masira. Baka kasi mamaya 1 month lang sira na, diba? Sana tumagal siya. Kasi maganda siya. Tapos mura lang pa. And then, next items naman na try natin ay yung hair curler. Hair curler muna para pag na-curl siya, magsusubukan natin yung hair comb straightener. So, binuksan ko na din siya. Ito. Complete accessories din naman siya with manual. Ayan. Ito siya. Ang totoo, hindi ako marunong gumamit nito. Hindi ko alam kung paano. Kaya ako umorder kasi gusto ko matutong gamitin siya. Medyo pinapagisan ako. Ayan. Ito yung itsura niya. Color niya ay black and red. Ang brand niya ay Nova. So, Nova Hair Curler. Curler. Ayun. So, try na natin siyang gamitin. Good luck sa akin kasi hindi ako marunong maggamit ng hair curler. Ayun. Sana ay ayan. Paano kaya siya gamitin? Tapos, ito yung on-off niya. On-off. Ayan. Kaya, in-on ko na siya. Nag-color blue na siya. Kita ba? Ayan, nag-color blue na siya. Ngayon, paano ko malalaman kung mainit na siya? Diba? Ano ba sabi dito sa manual? Ayun. So, ko na ilapag yung manual. Manual. Ayun. Na-shoot ko pala yung manual sa box. Ano ba sabi sa manual? Ang instruction for use ay fully unwind the mains cable and plug straightener into the main socket and switch on. Na-switch ko na siya. Wait for 3 to 5 minutes to allow the appliances to reach its working temperature. Ayun. So, kailangan po magintay ng 3 to 5 minutes para lang ma-reach yung init siguro niya. Para pwede siyang gamitin. Block talaga sa akin. Bakit pinagpapawisan ako? Ayan, medyo may naramdaman ako init-init niya. So, pwede na natin siyang i-try. Pero hindi ko alam kung hihilahin bang ganon. Tapos, paano ba? Kuha ng konting buhok. Tapos, ipupulupot ba? Pag ganun ba to? Hindi ko alam eh. Ang OA naman kung na-curl agad. Umusok siya. Umuusok siya, oh. Umuusok siya. Nakakaba. Masunog yung buhok ko. Prepare tayo ng konti. Hindi ko lang kung saan mag-uumpisa. Kung sa roots ba. Tapos, pababa. Then, ay, ayan. May curl lang konti. Hindi talaga ako marunong. Pero, ayan o, meron naman, diba? Uulitin ba? O kukuha ulit ng isa? Ibang buhok naman. Start tayo sa dulo. Then, paikot na. Ay, bumaba agad. Pero in fairness, naka-curl siya ng konti. Talagang marunong. Ayan. Ikot. Then, dahan-dahan. Dahan-dahan. Oh! Ayan! May konting curl, diba? Hindi lang talaga ako siguro marunong talaga. Pero, effective naman siya kasi may curl ka naman konting nakikita. Hindi lang talaga ako marunong gumamit. So, paano ba to? Sa may bangs. Parang oh, ayan diba? Oh. Tapos, kuha pa tayo dito sa bandang gilid. Grabe, nakakatuwa naman to. Dalawang items, 599. Tapos, effective siyang gamitin. Oh, ayan! Pero, hindi nga lang ganun kaganda. Pero, may konting pagbabago na. May changes naman na nagaganap. Hindi nga lang ganun kabongga yung pagkaka-curl. Kasi, hindi po talaga ako marunong gumamit. Kaya, mag-aaral-aral tayo ngayon para naman matututo ang paggamit nito. Ayan. Okay. Ang totoo ay natatakot na ako. Baka kasi, ito medyo nangangamay ng konti. Pag
Ganyan ba? Ayan. Tapos, dahan-dahan. Ay, hindi. Mali. Dito lang ako, hindi talaga ako marunong. Kailangan pa yata magpatuloy kung paano gamitin ito. Ganyan lang siya. Malaking curl lang ang lumalabas. Compare mo naman kanina na straight siya, no? Kailangan niyang makurl kasi para mamaya pag ginamit natin yung hair comb straightener, makita natin kung effective din yung isa. So, kailangan niyang bonggang-bonggang makurl to. Yan. Okay. Push mo yan, te. Yan, pasasandat. Matututo din ako. Wala namang matutunan kung hindi mo pag-aaralan, diba? Ayan. So, ganyan na siyang kinalabasan. Ititigil na natin kasi hindi talaga ako marunong gumamit. Pero, practice pa ako para magamit ko pa siya ng bonggang-bongga. Pinapawisan talaga ako. Ayan. Ito siya, oh. Ayan, pinatay ko na. Ayan. Dalawa sila is 599 silang dalawa. Okay naman siya. Effective naman. Kasi kung hindi siya magkakaganito, diba? Hindi siya magkakaroon ng konting curl. Pero siguro kung marunong akong gumamit ito, talaga siyang mag-curl talaga siya ng gustong mangyari. Kaya yun, itry naman natin yung isa. Ang bala ang brand ito ulit ay Nova. Ayan. Ayan, kasama din siyang manual. So, ayan. Ayan. O, di ba para siyang hair comb? Para siyang yung brush, oh. Tchanan! Ang color niya ay pink and black. Ito walang pangalan eh, so wala siyang brand. So, meron pala, ito siya, the brush that straightens hair. Yan. Straight artifact. Ito siya, yung box niya. Ito sa baba, ayan. Hindi masyado makita. Pero ito siya, mahaba din naman. Try natin. On, ito yung switch niya. Yan, meron siya 3 button. Din, ito yung on, power on. Ayan, in-on ko na. Bakit ganun ayaw? Nag-on na siya. Meron siya lumabas na 110. Ayan. Ito yata yung plus minus is kung i-add mo pa, kung gano'ng kainit ang gusto mo. Diba nakalagay sa manual? Yung manual na gusot-gusot na mga kapatid. Ito. Ito ng instruction. Ayan. Meron nakalagay dito sa manual na temperature range. Depende sa hair types. Pagka may color, gaya nung sa akin, 365 degrees lang low. Then, kapag natural hair is 410. Then, kapag sobrang kapal ng hair mo at sobrang curly, 450. So, 365 lang sa akin. 365. Bakit gano'n? Hanggang 230 lang yung nakalagay. 30 Celsius. Okay. Paano kung may lang mainit? Ayan, medyo may nararamdaman ako init. Try natin. Tapos pinapawisan talaga ako ng bonggang-bongga. Hindi ko alam kung anong meron. Yan. I-try natin. Medyo mainit-init na. Ito yung medyo na-curl-curl kanina ng konti. Kaganon ba? Takot naman. Ayan. Oh. Ito pa. Oh. May nakikita na ba kayong pagbabago? Ayan. Kailangan ba dahan-dahan? Oh, dire-dire. Oo, diba? In fairness, yung na-curl kanina, oh, ayan na siya ngayon. Oh. So, ayan. Parang sinusuklay-suklay mo lang siya and then suklayin natin pa yung ating bangs kasi ayan, parang luka-luka. Pero in fairness naman, oh, diba? Oh. Yung kaninang curl, ayan na siya, oh. Diba, na straight din naman, eh. Ibig sabihin, effective naman siya gamitin. Oh, diba?
Kung nagmamadali ka, pwede ito na yung gamitin mong pangsuklay. No? Automatic, pag sinuklay mo, straight na yung hair mo, diba? Tapos, sulit lang din siya kasi. Dalawang items, 599 lang siya, oh. Tapos, maganda siya gamitin. Effective naman. Tsaka, sa una parang matatakot kasi baka dumikit sa anit nung makuryente ka. Pero hindi naman na. Hindi naman siya, hindi naman siya masakit sa anit or may hapde, wala namang gano'n na nagaganap. Sana din, gaya nung sinabi ko dun sa hair dryer, sana hindi siya yung isang buwan na sira na. Sana yung tatlong items na to, teka patayin muna natin ito since nakita rin naman na straight naman, nagamit naman. Stop muna natin, ayan, then, ayan. Sana itong tatlong items na to is effective naman siya talaga. Tsaka, yung sa price niya is affordable naman, sulit naman sa price niya. Pero sana man lang, tumagal siyang gamitin, hindi yung pang isang buwan na lang. Sana matagal siyang magamit yon. Kasi okay naman yung items. Buti na lang yung mga nakuha kong items is okay lahat. Kasi yung iba, diba, mga defective yung product na nakuha nila. Buti lang ako, hindi pa ako naka-experience ng ganun sa Lazada. Kaya nung dumating din to, yung nephew ko yung naka-receive nito, inopen niya kagad kasi merong siyang nakita sa Facebook na parang may in-order yata sa Lazada. Tapos nung inopen yung loob ng box, ang laman yata is sabon, pero ang in-order yata is cellphone. Ganun. Parang ibang items yung laman ng box. Kaya at least siya nanigurado. Pero okay naman, lahat ng orders ko, na-receive ko ng on time, kompleto sa accessories, effective yung paggamit, walang sira. Kaya ayun. So, okay siya sa akin gamitin. So, kayo din, if you want to try din, check nyo sa Lazada yung mga items na to. Ayan, sulit siya gamitin. Tapos, meron na. Ayan, pang kikay-kikay na. Ayan. Yan, my next video. Thank you for watching. Bye! Bye na kayo. Bye! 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 Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation.